Happy birthday! Alright! Happy birthday, ma'am! Another day is a special When someone's... Distance means so little when love means so much. Hello J-fans and hello netizens. So once again, welcome back to our JFS Card Trunk. And yes, ako muli ang inyong makakasama. This is your surprise ambassador na si Kuya Steph, back again para naman sa isang espesyal na misyon. Yan ay para surpresahin ng isang natatanging mommy or nanay. Pero hindi lamang siya mommy or nanay ng tahanan, bagkus siya din ay isang mommy o nanay ng paaralan. Yes, siya ay isang proud teacher all the way from Del Rosario, Naga City. Kaya naman kahit maulan, syempre to the rescue palagi ang JFS Petals and Services. November na nga, kung wala ka pang naiisip na regalo o kaya naman sorpresa sa iyong minamahal, don't worry dahil sagot na yan ng JFS Petals and Services. Ang gawin nyo lamang ay magbigay ng direktang mensahe sa aming page, sa aming social media accounts. And syempre, kung hindi ka pa nakapag-follow sa amin sa Facebook at sa Instagram and of course sa aming YouTube channel, ano pang ginagawa mo, i-follow mo na kami para naman palagi kang updated sa lahat ng mga episodes at sa lahat ng kwento ng JFS Petals and Services. Ano pang hinihintay natin bago tuluyang umulan? Tara na't sugurin na natin ang bahay ni Ma'am Rosemary Novella all the way from Del Rosario, Naga City. Kaya naman, mula dito sa aking kinatatayuan, i-JFS na yan. Bahay ni Ma'am Rosemary po Novella. Patawag po si Ma'am. Ma'am, kayo po si Ma'am Rosemary Novella po. Ay ma'am, may papareceive lang po ako sa inyo po. Tapos magpapapirma na lang po ako ng waybill po. Bali ma'am, may ano po, may balance pa po yan na 5,000 po. Saan yan? Sa inyo po nakapangalan dito po. Kay ma'am. Talaga? Di ba ikaw po ito? Apo. Ha? Ito po, Rosemary Novella po. VCS Del Rosario, Naga City. Ayan po. Apo. Tapos sabi po sa amin ni Ma'am Zari, tama po, dito na lang daw po ihingiin po yung 5,000 na balance po. Nag-usap naman daw po kayo. Sige po. Dyan sa may Vista Mall po. Ma'am? Doon ka pinag-message sa may babayaran pa. May babayaran po. Yes po. Bali 5,000 lang naman po, ma'am. Tapos yun na lang po yung balance po. Bali ito po, ma'am, yung ano po. Sa waybill po. Happy birthday! Alright! Happy birthday, ma'am! Hello, masaya si ma'am. Hello! Thank you! Happy birthday to you. Ayan, happy birthday po, mami. Ayan, sa sobrang laki ng cake nyo, medyo nayupi yung ating cover. However, it's just the cover. Ano po? So, mami, as you can see, marami po ang regalo namin para po sa inyo. Dahil nabalitaan po namin na kayo po ay nagse-celebrate na yung birthday. Tama po ba? Dito po tayo, lapit po kayo sa akin. And nabalitaan ko din po, mama, na kayo po ay isang proud teacher. Tama po? Ayan. Sa lahat ng mga teachers na manunood or nanonood ng video na ito and sa ating mga followers, saludo po kami sa lahat ng mga teachers. Sa lahat po ng mga empleyado sa kagawaran po ng edukasyon. Mami, syempre po, dahil it's your birthday, ilang taon na po kayo? Eksaktong 60. Ay, wow! 60 na si ma'am! Welcome sa Senior Citizens World. Ayan, ma'am. So, dual citizen na po kayo. Pero, ano, mami, parang hindi pa po kayo magsi-60, parang mga 50 hanggang 55 kayang ihirit natin. Ano po? And syempre, dahil birthday nyo po ngayon, bago pa man tuluyang umulan, bibigyan po kita ng iyong sash to be our official celebrator for this morning.
And by the way, habang nagkakabit tayo ng subscribe, ma'am, hello J-fans and hello netizens. Andito na tayo sa Del Rosario, Naga City. And kasama na natin si Ma'am Rosemary. That is our special mission for today. And syempre, dahil birthday ni ma'am, meron po tayong mga inihandang items or packages na matatanggap ngayon ni ma'am. We have our fresh bouquet flower. Ayan, tanggapin niyo po ma'am. Ayan. And syempre, we also have the cake. Ayan, kabit ko muna itong lapel kay ma'am. Ano po? Sige. And syempre, hindi lang siya nagtatapos ang ating mga gifts. We also have a bubble balloon. Ayan, thank you so much, Ate Ning. Ayan, lagay ko muna po dito. Okay. And syempre, yung iyong napakaganda na cake. Ayan po, that is a customized cake by Kusina ni Bibi. Ayan, baka naman Kusina ni Bibi. Ayan. So, ma'am, dito po tayo. Kumusta naman po ang inyong celebration ng inyong birthday ngayon? Okay naman. Yeah. Masaya dahil mabot na ng 60 years old. Yes. Pabili konti na lang magre-retire na si ma'am. Yes. Ayan. Ilang years na lang. Ilang years na lang, ma'am? 3 years. 3 years. 3 years more. Ayan. So, syempre po, disclaimer lamang, J-fans, and syempre sa lahat ng nanonood, Mommy, wala na po kayong babayarang 5,000. It's just part of our practice. Para naman syempre mas maging exciting ang ating umaga ngayon. Okay. And syempre po, may isang taong dahilan kung bakit andito ang JFS Petals and Services po sa inyo. Yan. Hulaan nyo po. Baka alam nyo po kung sino yung nagpadala po sa amin dito. I think si Zari. Ayan. The message here at the bouquet. Ayan. Hinahanap ko si Nia. Binibigyan tayo ng signal ng ating vendor. Thank you so much for that. Okay, Mommy. So, tama po. Si Ma'am Zari po ang dahilan kung bakit andito ang pinakapaboritong tagapaghatid ng Siya Good Vibes at Sorpresa ng buong Bicolanza. And kami po, Mommy, ang JFS Petals and Services. Basahin ko po yung letter mula po ito kay Ma'am Zari all the way from USA. Wow. Happy birthday! Ma, happy birthday! You are my inspiration, my role model, and my favorite source of lovingly persistent reminders. Huwag masyadong magpaka-stress unless it's about which outfit to wear when I finally bring you to US. Dami nating papasyalan. Relax, enjoy life, and kain ka ng madami. We love you, Ma. Natawa naman tayo sa kain ka ng madami. Sexy ka pala, sexy si Mama. Yan, so Mami, tama po. This is from Ma'am Zari. And ano naman po ang reply message niyo po kay Ma'am Zari? Sorry, thank you very much sa gift mo. Naiyak tuloy ako. Kasapin niyo pa siya, sorry. Thank you, lagi mo ko naalala. Thank you sa message. Ako din always na take good care sa self mo, kay Stephen. At huwag mo na kaming alalahanin. We are always good here sa Philippines. Thank you very much sa message. Thank you, naiyak ako. Thank you so much po. And once again, happy birthday po. Mula po kay Ma'am Sari and mula po sa tanggapan po ng JFS Petals and Services, ipinapaabot din po namin ang aming pagbati na happy 60th birthday, Mommy, and welcome to the Senior Citizens World. Ayan. Pero hindi po halata. Ayan. So supposedly, Mommy, dapat ang sorpresa mo ay dun talaga sa school. But unfortunately, wala daw po kayong paso. Oo, nakabaha doon. Yes, baha. Medyo baha. Kaya naman talagang todo effort ang JFS Petals and Services. Kahit syempre medyo makulimlim ngayon ang panahon, ay hindi po kami matitigil sa paghahatid ng sorpresa at saya. Lalo pa man na kami ang inyong pinakapaborito dito sa Bicolandia. Ayan, Mami. So, kung iniisip nyo po, natapos na tayo sa pagbibigay ng saya at syempre ng regalo kay Mami. Nagkakamali kayo, J-fans, dahil sa aking pagbabalik, ay hahandugan natin si Ma'am ng mas marami pang regalo at syempre, saran ang kanyang birthday cake. Yan naman, kapit lang. Alright, so J-fans, we are finally back and as promised
bibigyan natin or hahandugan natin si ma'am ng kanyang birthday cake. And this is it, pansit. Ayan, so mami, bago pa po tuluyang mamatay yung kandila, Yes. kantaan muli natin si mami ng happy birthday. And 3, 2, 1, go! Happy birthday to you. Happy birthday. Kanta ka ma'am, para sa sarili mo kasi magagaling na. Happy birthday, happy birthday to you. Ayan, so once again po, happy birthday po, mami. Wishing you nothing but the best that life can offer for you. Ayan. More years or more candles to blow po, mami. Yes. Ayan. So this time, ma'am, you may now blow your birthday candle. Siyempre, before that, make your wish. Alright. And once again, palakpakan. Thank you so much, Ate Nin, sa masigabong palakpakan. May And of audience. course, mami, hindi pa po tayo nagtatapos sa ating regalo po or sa aming regalong daladala po para sa inyo. Ayan. Kanina po, nangihingi po kami ng, ilan po yun, mami? 5K. 5K. 5,000. At dahil kanina, hindi nyo po ako nabigyan ng 5,000. Ngayon, babaliktarin natin. Ikaw po ang bibigyan ko ngayon ng cash gift amounting to 5,000 pesos. Yes, thank you. Pakita natin. Yan, meron pong laman yan. May laman. Ay, totoo. Yes, hindi po Yes. budol. Hindi budol. Then, Yan. And surprise. siyempre, andyan si... Casey, dito si ka. Casey. Dito ka, Ma'am Casey. Ayan. Siya ang anak ni Ma'am. Ngayon naman, ano naman ang birthday message mo sa iyong mommy? Keep safe and thank you. Okay. Always enjoy. And sabi niya kanina, meron daw siyang regalo kay Mami. Ito lang daw yung regalo. Ikaw ba gumawa niya? Ay, wow, napaka-talented niya. J-Fans, oh. Hawakan mo nga. Pakita natin. Ayan, siya lang ang gumawa niyan. And sabi mo kanina, ito lang yung regalo mo. Well, this is priceless. And yung talent mo ay talaga namang nakakabilib. Ano po? Yeah, so, Ganda. continue sa pagdodrawing. At syempre, appreciated yan ni Mom. Yes, ang ganda. So anyways, bago pa man tuluyang umulan, thank you so much kay Ma'am Zari all the way from USA. And syempre, mag-iingat po kayo palagi dyan. Yes. And before po tayo magtapos ng ating car trunk surprise ngayon, all the way here at Del Rosario, Naga City. Gusto ko munang pasalamatan for my outfit. Thank you so much kay JL Giwan and kay Kuya Bibong Giwan. And sa buong Giwan family all the way there at Station Church site, Libmanan, Camarines Sur. Ayan, so Mami, Thanks. anything to add po kay Ma'am Zari? Okay, Sari, ingat ka dyan. We miss you. Okay. Ikaw naman. Kamusta rin kay Stephen? Okay. Ayan, sabay po kayong dalawang magmami. Ayan, flying kiss naman po para makarating po ang mensahe nyo kay Ma'am Zari. 3, 2, Hello. 1. Alright. Ayan, so pagbilang ko po ng tatlong mami dahil Uulan na. umuulan na, magbababay po tayo sa camera. See you sa ating next episode, J-Fans. Dito lang sa ating JFS Car Trunk. And 3, 2, 1. Bye-bye. Bye. Express amo'y mahalaga. Sa Bicol kami nandyan.